Welcome back po sa ating YouTube channel. Ipipicture po natin ngayon ang isang pinakamurang phone vlogging setup. Umorder po kasi tayo sa Shopee. Dapat po isa lang ang darating ngayon, pero sabay na po silang dumating, kaya i-vlog na po natin to. Pero bago po yan, syempre, please like, share, subscribe at hit nyo na rin po ang bell button para updated po kayo sa mga bagong videos natin. Hold up. Ito po yung una nating in-order, ang Boya By-Mm1. Compatible po siya sa PC, sa mobile, sa laptop, sa mga cam, mga DSLR na mga Canon, ganun. Tsaka po nakachamba po tayo ngayon kasi nakuha ko to ng 300 plus lang, mga 345. What? Pero sa mga ibang vlogger na nakikita ko, mga 1.7 nila nabili yung kanilang mga Boya mic. Pero na yun, 1 year ago na. Kaya tetestingin po natin ito kung okay ba siya sa mga wind noise, lalo na kung may electric pa na nakatutok sa iyo Ito naman po yung isang in-order natin na phone clip. Ayan po, ULANZI po ang kanyang brand. Nakuha ko po siya ng 98 pesos. Tapos may shipping, bali 198 po ang total. Yan. Bago nyo po pala gamitin ang Boya By-Mm1, kailangan nyo po mag-download ng isang app sa Play Store para magamit yan. Ito po yung Open Camera app. Tuturo ko po sa inyo kung paano mag-download na to. Tsaka meron po kasi kayong gagawin doon Ito po yan, pakita ko sa inyo. Punta po tayo sa Play Store. Tapos search po natin. Ito, Open Camera. Naka-install na po kasi sa akin yan kaya i-open ko na lang po. Yan. Tapos punta po tayo sa settings. Hanapin po natin yung video settings. Click po natin yan. Tapos dito po tayo sa audio source. I-click lang po natin yung external mic if present. Yan. Tapos pwede nyo na po ikabit yung mismong mic natin sa cellphone. At eto na rin po ang gagamitin natin pang video, yung mismong application na Open Camera. Okay, ito po ang ating phone vlogging setup. Ang una ko pong nabili rito itong Gorilla tripod. Dito lang po yun sa may Bacolod sa downtown. 199 po yata ang bili natin dito. Yan po siyang dead cat para po windshield. Ito po yung pinaka microphone nya. Yan. Tapos may kasama siyang wire para po siguro to sa mga action cam o mga DSLR na camera. At ito po para po to sa cellphone. Ito ikakabit sa mic. Ito po sa cellphone natin. At meron po siyang lagayan ng microphone. Okay, lagay na po natin to sa po mo lang pala ang phone clip. Pasensya na, tao lang. Yan. Okay po natin sa Gorilla tripod. Wag po masyadong maigpit kasi local lang yan. At sunod naman po natin ang lagayan ng microphone. May kasama na po siyang ito po. Kasama na po siyang shoe mount. Dito po natin nilalagay yung lagay ng microphone. Yan, tapos higpitan lang po natin yan. Ay, nalaglag. Pitin natin. Ayan.
Tapos lagay po natin dito yung mic. Yan. Ay. Baligtad. Galing ya. Yan, harap po natin. Okay. Cellphone na lang po ang kulang. Dito po natin lalagay yung wire sa likod. Ayan, tapos cellphone. Ay, maingay po, di ba? Kasi naka number 3 po yung electric fan. Gamit po natin ngayon ay cellphone lang. Testing po natin ngayon, i-compare natin kung mas okay ba na meron siyang boya na mic or audio sa cellphone natin. Ilalapit po natin sa electric fan yung cellphone. Maingay po yan. Okay, kabit naman po natin yung boya mic. Nabit na po natin ngayon yung Boya By-Mm1. Yan, makikita nyo naman po na hinahangin yung buhok ko. Naka number 3 po yung electric fan. Pero siguro mas clear yung voice ko ngayon, tsaka yung wind noise nya medyo nabawasan siguro yung yung ingay. Paano masabi? May lapit po natin sa electric fan. Kaya po sa mga gusto mag-vlog, sa mga travel vlog po siguro, lalo na sa mga maraming tao, maraming sasakyan, mas recommend po talaga na gumamit kayo ng mic na Boya. Maririnig nyo naman po kung yung difference, kung mas okay ba na may mic or wala. Yan, okay. Bago po natin tapusin ang video na ito, shoutout nga pala kay Cheryl Castillo. Kasi binigay niya ako kahapon ng ayuda. Si Chechi lang ang malakas. Maraming salamat, Chechi. Siyempre, please like, share,